Air21 online booking. Book, pay, ship. www.onlinebooking.air21.com.ph. The first complete online platform for shipment booking, payment, and package pickup and delivery in selected areas in the Philippines. Another innovation by Air21. Sagot ko, padala mo! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UB Express, your ultimate bus experience. Ang detalye sa lagay ng panahon at sa binamatayang low pressure area, ating malalaman kung saan makakapanayam natin ang weather forecaster ng pag-asa na si Jenner Kitlong. Magandang umaga sa iyo, Jenner. Naluso na nga ba itong low pressure area na kahapon ay nasa loob pa ng ating Philippine Area of Responsibility? Ano bang update natin tungkol dito? Maraming salamat, Tricia. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga babae ko sa Pangasinan, masantos tan maabig yakabos sa nadsika namin. Magandang balita po yung pong minomonitor nating low pressure area ng mga nakarang araw ay tuluyan na po itong nalusaw. Yun nga lang po, may bago po tayo ngayong namataang low pressure area. Sa kasalukuyan po ngayon, ito ay nasa layong 40 kilometers. Silangan po ito ng Zamboanga del Sur. Hindi naman po inaasahan na magiging bagyo itong nasabing LPA. At sa susunod na 24 oras, may posibilidad po na tuluyang malusaw itong nasabing low pressure area. Patuloy nga nating babantayan itong low pressure area, itong bagong low pressure area na hindi naman inaasahang mabubuo bilang isang bagyo. General, matapos nga itong mga pagbuhos ng ulan itong mga nakaraang linggo, kahapon magandang panahon yung naranasan sa malaking bahagi ng bansa. Dahil pa rin ba ito sa epekto ng monsoon break? Kailan ba muling magpaparamdam itong hanging habagat? Lalo pat ngayong kailangan ng maraming patubig yung mga dam na binabantayan natin. Yes, Tricia, tama po yun. Yung pong magandang panahon na naranasan po natin ngayon dito sa alos malaking bahagi po ng Luzon ay nagkakaroon po ng magandang panahon. Medyo mainit at maalinsangan po yung temperatura dahil po yan sa monsoon break. Yung pong habagat na nakaka-apekto sa ating bansa nung mga nakarang araw, sa kasalukuyan po ay nasa West Philippines po ito, so hindi pa po ito nakaka-apekto. Subalit, sa susunod ng mga araw po ay muli po ito magbabalik by Saturday, Sunday, bukas po. Unti-unti na po itong babalik. Una po, bukas po makaka-apekto po ito sa Northern Luzon hanggang Central Luzon. Yun nga lang, dahil medyo mahina pa itong habagat, medyo mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan pa lamang po ang maaaring ibigay po nito. Subalit, pag ito po ay lumakas sa susunod na mga araw, lalo na po next week, medyo may kalakasan ng mga pag-ulan ang maaaring nating maranasan, lalong-lalo na dito sa Hilaga at Gitnang Luzon. General, bagamat meron tayong monsoon break, no, posible pa rin bang bumuhos yung ulan sa mga darating na araw para maging sapat din yung tubig ng mga dam na ating binabantayan? Dito po sa Hilaga at Gitnang Luzon, yung po mga pag-ulan na mararanasan natin ngayon, ito po ay dulot ng mga localized thunderstorms. Medyo mainit po at malinsangan yung temperatura. Maganda po ang panahon sa umaga, subalit pagdating naman po ng hapon hanggang gabi, nakakabuo po ito ng cumulonimbus clouds. Ito po yung mga imomonitor natin dahil pag ito po ay nagkaroon ng pag-ulan, medyo may kalakasan po ang mga ulan ito. Yun nga lang, hindi naman po ito magtatagal. Subalit sa susunod ng mga araw, Tricia, maaaring magkaroon na po ng mga pag-ulan dahil po ito sa pagbabalik ng habagat. Ito dahil Friday rush hour na naman mamaya, no? Ano bang maasahang lagay ng panahon na dapat paghandaan ng mga commuter natin? Yes, Tricia, ngayong araw po, dahil po sa low pressure area dito po sa may
dito po sa may Sambuanga del Sur, asahan po natin ang medyo maulap at kalat-kalat na pagulan at pagkitlat-pagkulog dito po sa Sambuanga Peninsula, Northern Mindanao, Bangsamoro, at ganun din po sa South Sadyan. Yung mga nabanggit ko pong lugar ay direkta pong naapektuhan ng low pressure area. Subalit huwag po kayo mag-aaral, sa susunod na mga araw ay tuluyan din pong malulusaw itong nasabing LPA. Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, buong Visayas, ganun din po sa nalalabing bahagi ng Mindanao, bagyang maulap hanggang sa maulap po ang maranasan ngayong araw. Ang ibig sabihin po niyan, kung may mga pagulan man, ito po ay dulot ng mga localized thunderstorms. Henero, ano na naman yung lagay ng ating karagatan? At bukod nga dito sa bagong low pressure area, meron pa ba tayong sama ng panahon na maaaring pumasok o mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility? Sa ngayon, Tricia, puro cloud cluster pa rin po yung nakikita natin, lalo na po dito sa may labas po ng Pacific Ocean. Wala pa naman pong indikasyon na magkakaroon ng kasunod na low pressure area itong binomonitor natin. Ganun pa man, posible pong magkaroon pumulian dahil dito po, sa lalong-lalo na po dito sa may Mindanao, may mga vortex po, may mga nabubuong low pressure area. So ang maganda po sa ngayon, hindi po ito inaasahan na magiging bagyo. Magandang balita po, lalo na po sa mga kaibigan nating mga isda, bagamat medyo pabalik na po itong habagat, mahina hanggang sa katamtaman pa rin po ang pag-alon sa buong kapuluan. Yung ibig sabihin po niyan, malaya po silang makapaglayag ngayong araw. Alright, maraming salamat, Henner, sa iyong oras sa mga paalala sa lagay ng panahon. At yan nga po, Senator Kitlong, ang weather forecaster ng PAGASA. Samantala, patapos na tayo sa unang linggo ng Hulyo. Ano pa kaya yung mga dapat nating paghandaan sa buwan na ito? Narito ang July Weather Overview. Tuwing buwan ng Hulyo, mas malakas ang southwest monsoon o hanging habagat. Dahil dito, maging handa sa pag-ulan lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa. Dapat ding paghandaan ang pag-ulang dala ng ITCZ o Intertropical Convergen Zone na posible namang pagmulan ng Low Pressure Area o LPA. Ang mga LPA, posibleng lumakas at maging bagyo. 2 hanggang 4 na bagyo ang maaaring mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Posible itong lumihis o di kaya maglandfall sa Central o Southern Luzon. Pero kahit tag-ulan, posible pa rin ang monsoon break o paghina ng habagat. Ito ay dahil umiiral ang easterlies o ridge of a high pressure area na kapwa kaugnay ng pangkalahatang maaliwalas na panahon, maliban na lamang sa tsansa ng localized thunderstorms. Susunod, ano nga ba ang sakit na meningitis at gaano ito kadelikado sa tao? At mga bansa na apektado ng African swine flu, ating alamin dito lang yan sa Panahon TV.